ano guys, yun yung mahalaga na maganda yung content mo at may natutunan sila sa'yo para magustuhan ka din nila. Hello everyone! Welcome back na my YouTube channel. Ngayon guys, ang gagawin natin is gusto ko lang talagang i-share sa inyo kung paano po talaga ako na-monetize just 1 month and 1 week. Paano kasi yun guys? Ganito kasi yun guys. Kaya ko yun nakuha ganun kadali guys kasi pinagtrabahuan ko yun at tsaka pinagpaguran ko yun. Kahit matulog ka na lang ng 2 oras, kakayanin mo para lang talaga makuha mo yung mamonetize ka. Kasi guys, ngayong taon na to, kailangan mo talagang mamonetize sa mga gustong mag-YouTube dyan, gustong pumasok sa mundo ng YouTube. Pagsikapan nyo na mamonetize kayo ngayong taon na to kasi pag hindi nyo po makuha yung taon na to guys, sa next year, malaki na yung hihingiin ni YouTube sa inyo. So parang ang hirap na talaga yung makuha kasi hindi naman tayo talaga celebrity. Hindi po tayo artista na ang daming gustong manood sa'yo. Hindi ka na talaga maghihirap, hindi mo na kayang pagtrabahuan yun. Kusa na lang yung mga taong manood sa'yo. Pero tayong hindi talaga tayo kilala sa lipunan at saka wala nakakilala sa atin. Walang basta-basta manonood sa atin kung hindi ka talaga hahanap ng mga taong susuportahan ka at tutulungan ka. Isa na din yung pamilya mo, tumutulong sila, kaibigan mo, relatives mo, pero mas malaking impact talaga sa WH mo guys kung marunong ka talagang humanap ng mga totoong kaibigan at legit na kaibigan. Kasi sila yung susuporta sa'yo, sila yung handang nandyan para sa'yo hanggang maabot mo yun talaga yung mga gusto mong abutin, yung mga pangarap mo. Ako kasi guys, nangarap talaga ako. Sobra akong nagdasal, hiningi ko na sana Lord this year na ma-monetize talaga ako kasi baka abutin po ako ng due kasi 12 months lang yung hiningi ni YouTube. Simula yung mag-upload ka na, simula yung gumawa ka ng channel mo. So 1 year lang, babalik ka na naman sa zero. So, kailangan mo talaga yung pagsikapan talaga. Ito kasi guys, ito lang talaga yung puhunan natin dito sa mundo ng YouTube guys. Makipagkaibigan lang talaga tayo guys. At magiging honest tayo sa kanila kasi wala tayong ibang puntahan at wala tayong ibang lapitan kundi sila kasi kung hihintayin mo talaga yung ibang tao na manood sa'yo, aabutin ka talaga ng guys, aabutin ka kung kailan ka talaga magjuju sa account mo, sa YouTube channel mo. So, kailangan mo lang talaga, guys, pagtrabahuan talaga yun ang lahat. Kailangan mo talagang pagpaguran, paghirapan para makuha mo at makamit mo. Yun lang naman yung mahalaga sa atin dito eh. Kasi yung iba kasi guys, yung mga ibang mga YouTuber guys, yung malaki na talagang bahay nila, malaki na talaga yung channel nila. Nagsimula naman sila sa maliit, nagsimula din naman sila sa walang nanood. So tinatrabaho lang nila, nag-upload lang sila ng upload ng video. Yun naman yung mahalaga eh, mag-upload ka lang talaga ng mag-upload para makilala ka talaga ng tao. At saka, huwag nyo pong madaliin, nakikita kayo dito sa YouTube. Kasi kung ito yung aasahan ninyo, nakikita kayo agad, nako, hindi to sa inyo yung trabaho na to. Kung kailangan nyo talagang kumita agad ng pera, magtrabaho na lang tayo ng yung may salary talaga tayo every month or every 15 days. Kasi ng pera, hindi madali to kasi hindi naman talaga tayo mga sikat eh para talaga madaming nanood sa atin. Hindi mo lang talaga madaliin ang lahat kasi walang madali na pera kapag hindi mo talaga siya pagtrabahuan. So, yung monetize na talaga ako. Kaya, ayan, tumaba na ako. Dahil kumakain ako. Kasi wala na akong ibang inisip. Kundi yung content ko na lang. So, guys, sobrang saya ko. Saya ako. Basta masaya ako. Sobrang saya ako. Nagpapasalamat talaga ako unang-una sa Panginoon. Kasi, siya naman talaga ang dahilan ng lahat. Siya naman talaga dahilan kung bakit ako na-monetize at bakit ko to pinasok na trabaho ito. Siya naman talaga lahat yung nagbigay sa akin doon. Sa mga idea, sa mga
sa mga taong ginagamit niya para matulungan ako. Siya naman yun, kaya siya yung una nating talagang takbuhan at siya yung una nating pasalamatan sa lahat ng naabot at nakamit natin, sa mga gusto nating maabot at makamit. Sigad lang talaga yung sandigan natin, sigad lang talaga yung pasalamatan natin una, especially sigad yung mga kaibigan, relatives natin, lahat naman pwede natin silang pasalamatan. Unahin po talaga natin ang Panginoon na magpasalamat tayo sa Kanya. Kasi isang malaking biyaya to guys, hindi to biro kasi ang laki. Hindi naman ako hindi naman ako celebrity na siguro isang 1 week lang WH na tapos na yung subscribers nila tapos na, hindi naman ako ganun, kaya pinagtrabahuan ko talaga to at pinaghirapan ko talaga to para maabot ko talaga at makamit ko talaga yung monetize na gusto ko talaga mangyari sa channel ko. So ngayon guys, masaya lang. Ang saya ko lang kasi ito na, nakita ko na yung dollar sign na nag-green na siya. Dati naman pag hindi ka monetize, wala naman yun. So nakita ko na, at yung na-monetize na ako guys, may dollar sign na 0 pa. So ngayon, nakita ko na talaga na may number na yung dollar sign ko. So masaya na ako noon kahit maliit lang yun. Basta ang mahalaga nakikita ko na, uy, may pera na palang pumasok dito sa channel ko. Kahit maliit siya, ang saya ko pa rin kasi pinagtrabahuan ko pa rin yun, pinaghirapan, pinagpagurag, pinagpuyatan ko yun na wala na talaga akong masyadong tulog. Kaya so ang saya ko na talaga na may number na talaga yung dollar sign ko. Kahit bago pa lang talaga akong na-monetize, masaya na ako doon. Kasi akalain mo naman guys, yung hindi ka pa monetize, wala ka namang nakikitang dollar wala ka nang sign nakikitang dollars. Pero pag monetize ka na guys, sobrang saya. Kasi makikita mo talaga yung dollar sign mo na nag-green siya. At saka nagsimula sa 0 hanggang nagkaroon na siya ng number. O diba, ang saya nun. Parang nawala na yung mga pagod mo dati. Yung pinapaguran mo, parang nawala na. Unti-unti na siyang nawala kasi nakikita mo na ayun, may pera na palang pumasok sa channel ko. Kahit papano, kahit maliit lang. At least pera pa rin yun. Wala kayang basta-basta mamigay ng pera ngayon. So, magiging thankful na lang tayo kung anong meron tayo at anong nandyan sa atin. Masaya pa rin tayo kasi biyaya pa rin yan. Binigay pa rin yan ng Diyos. So, sobrang saya. Ang saya ko lang. Kaya guys, dito na po nagtatapos ang vlog natin. Ito lang po yung isi-share ko sa inyo kung paano po talaga ako na-monetize. At ito lang po yung dahilan kung bakit ko pinaalam sa inyo na monetize channel ako. Kasi madami din ako kaibigan na nangarap din sila na ma-monetize sila. So guys, ito na po yung mga kaganapan natin ngayon. So thank you so much guys. Please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bagong vlog. Kaya guys, thank you so much and God bless you all. Bye!